Wow! Magandang gabi mga kapobre. Andito na naman tayo sa gabing ito. Tayo po ay may bago na namang menu, pero itong menu na natin ay ano na to, normal na sa atin na ang pagluluto ng tinulang manok. Ang pagluluto ng tinulang manok ay sa atin ay basic na laang. Alam ko na alam ninyo, pero sa aking pagluluto na Ilocano, may sarili din akong version kung paano magluto ng tinulang manok. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa mga channel ko, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Mga nagsusuporta po sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. At ipagpatuloy po ninyo akong suportahan, mga followers ko. Paki-click lang ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Tara na, tayo na magluto po. Guys, magluluto na po tayo ngayong gabi ng tinulang manok. Yan, una po ay lalagyan lang po natin ng mantika. Mantika po, mantika. Sunod natin yung luya. Luya guys, luya. Yan, yan guys. Masarap tong ano na to, tinula na to. Sa atin guys, basic na sa iba, pero alam ko po na marami pa pong hindi nakakaalam, lalo na po yung mga estudyante dyan na nagsisimula pa lang magluto. Ganito po ang pagluluto ng tinula. Yan, igigisa muna natin ng luya, tapos bawang. Yan, bawang. Isa natin ang bawang. Halu-haluin lang natin para hindi gaano masunog. Yan. Yan guys, ang pagluluto. Sa mga kaibigan ko, pa-shout out lang po sa mga kaibigan ko na nagsusuporta po sa akin. Hindi ko na po mamimension kung sino-sino po sila kasi napakarami na po silang nagkapalo po sa akin. Yan. So guys, tapos sibuyas. Huli po ang ating sibuyas pag nagigisa. Yan guys, igigisa lang natin. Yan guys, ito po yung manok. Manok po, kunti lang po ang manok kasi dadalawa naman po kaming kakain. Siguro tamang-tama na lang po itong pagkain namin ngayong gabing ito. Yan. Yan, gisa natin ganyan. Tapos guys, ganito, wag mo muna nating wag muna nating lalagyan ng tubig kasi hintayin natin na siya ay magpawis o magkatas. Kailangan na lang po natin ay takloban pag nagpawis na po siya, saka natin lalagyan po ng tubig. Yan guys, takpan lang po natin at hintayin natin ng magpapawis siya. Kasi yun po ang papakatasin natin kasi itong manok na to ay manok na 45 days. Alam naman natin na ang 45 days ay mas masarap pag mga prinito. Pag tinula naman medyo po siya, hindi siya gaanong malasa. Kaya ang gagawin natin, pakatasin po natin. Hindi po kasi ito kagaya ng manok na Tagalog o native sa Ilocano, native. Kaya guys, hintayin na muna natin na magpawis. Takpan muna natin at
hintayin natin na magpawis at ganito ang gagawin natin. Sasayaw-sayaw muna natin para medyo meron tayong meron tayong mga comedy na pagluluto. So guys, okay na siya, Yan. Ngayon guys, lalagyan na po natin ng ng tubig. Lagyan na natin ng tubig ang ating tinola. Alam nyo guys, ang panlagay natin ng tubig ay yung hugas bigas. Yan po, hugas bigas po ang ilalagay natin pang sabaw kasi ito ay masarap pang sabaw ito. Yung iba, tubig lang talaga na yan. Hugas bigas guys. Yan. Guys, ngayon nilagyan na natin ng tubig, hindi pa siya kumukulo pero ilalagay na natin yung ilalagay na natin itong papaya. Guys, itong papaya na to wala tayong nakitang papaya na medyo may hinog-hinog na to, Pwede na nga itong kainin. Crunchy. Nga. Wala tayong nakuhang papaya guys na medyo may hinog po kasi Guys, para pag ito'y kumulo na at ito'y okay na, malambot na rin itong itong papaya. Ayan guys. Para lumasa siya, lagyan na po natin ng Knorr chicken cubes para malasang manok siya. Yan guys. Lagyan natin ng Knorr chicken cubes. Wow. Ang pampalasa sa ating manok na tinola. Yan. Yan guys, Yan, para lumasa na yung manok, lumasa pa yung papaya. Yan guys, hintayin na lang po natin guys na kumulo. Pag kulunin nito, ilalagay na natin yung toppings. Yan guys, takpan natin muna guys para pakuluin. So guys, kumukulo-kulo na. Talagang pag tinula talaga, mamantika, Pag tinula talaga guys, mamantika. Yan, Kita naman guys, Ngayon guys, tikman na natin yung papaya. Tikman muna natin yung papaya. So guys, yung papaya, Yan. Tikman muna natin yung papaya kung ito ay matigas pa. Matigas pa nga. Mamaya kunti, mga 5 minutes pa siguro guys. Matigas pa ang papaya. Yan guys. Takpan ulit natin guys kasi matigas pa. Maghintay muna tayo ng 5 minutes. 5 minutes na lang guys. Yan. A few moments yan, later. Guys. Siyempre, sabi nga nila sa Ilocano, hindi mawawala ang sili. Lagi tayong may sili. Yan. Tikman na muna natin guys yung papaya. Yan, kung okay na yung papaya. Malambot na nga. Guys, okay na guys. Masarap guys yung papaya natin, matamis-tamis kasi medyo medyo hinog na kasi. Ngayon guys, siyempre ito yung mamantika, Ngayon, ang ilalagay nating pan-toppings natin ay talbos ng
sayote, talbos ng sayote. Kasi itong talbos ng sayote guys, sa pagkaalam ko o sabi ng aking lolo, na itong talbos ng sayote na to ay nakakapagpababa ng dugo. Eh alam nyo naman sa akin, medyo mataas na nga ang aking blood pressure. Ito, talbos po ng sayote. Yung iba kasi, ang nilalagay sa tinola ay talbos ng malunggay. Yan. Sa akin naman ay talbos ng sayote kasi mataas nga ang aking dugo. Talbos po ng sayote. Yan. So guys, oh, punong-puno na guys. Hintayin na lang natin na kumulo. At ito ay luto na. Ngayon guys, nilagyan na natin ng Knorr cubes na chicken cubes. Hindi na tayo maglalagay ng magic sarap o bitchin man, hindi na tayo maglalagay. Ngayon, lagyan na lang natin ng asin. Pero bago natin lagyan ng asin guys, siyempre tikman muna natin itong sabaw kung baka naman maalat na. Kung maalat na, hindi wag na natin lagyan ng asin. So guys, tikman muna natin. Kasi may Knorr cubes. Ngayon guys, medyo okay na siya. Kaso nga lang, kunting alat na lang. Yan guys. Kunting asin lang guys. Kunting asin. Pwede namang patis. Pwede namang asin. Yan guys. Hintayin na lang natin kumulo. Pero guys, ito'y luto na. Luto na ho. Kasi itong talbos ng sayote na to, kailangan kahit nahapog ito, pwede na itong hanguin. Yan guys. Hintayin na muna natin ng takpan na muna natin ng 2 minutes. 2 minutes na lang guys. Yan guys, oh. Yan. Kumulong-kulo na guys. Oh. Sarap. Ngayon guys, ang gagawin po natin ay tatanggalin po natin itong toppings niya. So guys, tatanggalin natin itong talbos ng sayote kasi pwede itong isaw-saw sa bagoong. Yan guys. Sasaw-saw natin sa bagoong, pwede rin hindi, pwede rin diretso ng kainin. Pero kahit kasi tinatanggal ko para kasi parang to kasi guys, salad, parang ensalada. Yan guys, ang ating tinolang manok ay luto na po. Tayo po ay kakain na po tayo. Salamat po sa gabing ito. At pa-shout out sa mga kaibigan ko na nagsusuporta sa akin. Paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Ayan, guys. Ang tinolang manok. Saka ito po yung talbos ng sayote. Ayan, guys. Guys, ito, ilalagyan na natin ng suka. Kasi wala po tayong guys, wala po tayong kalamansi, kaya suka lang muna. Yan, suka. Tapos ito yung sinasabi kong bagoong. Bagoong. Pagsawsawan natin dito sa talbos ng sayote. Yun. Yan guys. Sarap. Kain na tayo guys. Lagyan doon natin ng sili. Yun. Lagyan doon natin ng sili. Wow, sarap. May tinola ka na. Mayroon ka pang talbos ng sayote. Yan guys. Kain na tayo guys.